Meron. Diyan mo na yung... Ah. So, yan ka. Tayo ulit. So yun nga guys, magluluto na tayo. Magbibarito na tayo ng fried chicken. Yan. So, may nag-request kasi nito mag-mukbang daw. So, yan. Mamaya isa-set out po natin pag katapos ng ating mukbang. So, magluto muna po tayo. So, lagyan natin mantika at papinitin muna natin. Yung medyo lutang, yung manok, lutang, yung ganyan, lahat po natin para maganda po yung pagkaluto ng fried chicken. So yan po. Waiting po tayo mamaya, waiting po natin na painitin. So natin para madaling uminit. So yan guys, mainit na at nag-aalipuyo na. Ay lalagyan na muna natin, papahinaan natin at lalagyan na natin ng manok. Oh, yan po. Yung minarini natin kanina. So yung kita mo na ang ating lagay. Wow. Sarap nito. Wow. Ilang kilo yan, Lord? Isang kilo na ito. Kita rito mo lahat? Oo, pwede. Bakit? Magmumukbang ako eh. Salit na? Hindi. Dami nito, isang kilo na dito eh. 250. Sino kasama mo dyan? Ikaw lang? Na-request nung kayo. Sino? Yung gwardiya doon sa Juan. Gwardiya sa trabaho ko. Magmukbang daw. Oo, mamaya. Bagitin natin yung person mo nag-request ng gwardiya ko. Si Nixon? Hindi. Hindi. Sa trabaho kayo. Pupunta rito? Hindi. Dadalhin mo rin? Hindi. Ay, malang.
Yan. Diba kayo guys? Aray ko! Aray! Eh, kaya natin ang set. Kaya yan. Kaya makakaluto na. At pamaya ay tapang na tayo. Alalay lang sa apoy kasi hindi ka maluluto yung loob. Kaya dapat alalay. So, yan. Ulitin tayo ng maluto. At tayo kakain ng mamaya pagkaluto nito mga ito. So yan guys, makakaluto na tayo. Medyo, ano pa? Pagkaksin na. So, ayan. Pakunin na natin siya. Pakunin na natin. At kailangan natin ng panibago. So yan. Panibago naman. Salang. At mamaya ay kakain na tayo. So yan. Yan naman. So yan. Ating paano siya. Makunin itong luto. So yan guys. Nalagyan na tayo. Sinarang natin manok. Yan. Diba? Brown na brown siya. Yan guys. So yan. Lagyan natin itong so yan na nga makalawag at luto na yung ating fried chicken. So yan, magmumukbang na tayo. At yan. Ito. Nagkuha din ako ng pipino. Saka yan, naggawa din ako ng gravy. So yan. Kain na tayo. So ito na yung request ni Albert Enrigan po. So magmukbang daw po ako ng fried chicken. So ito na po yung request niya. So kung kayo po ay may request din o comment lang po nyo sa comment section. At yan po, it's it na po. Kakain na po ako. So yan. Kain na. Top. First time ko pong gumawa ng gravy. Yan. Lahat po natin ng pipino. Yan. Hap. Yan. Hap. Medyo maanghang po kasi yung nilahok po natin na pang-marinate po. Maanghang po, spicy and original po na Ajinomoto. Ajinomoto breading po. Ayan. So, sakto yung lasa ng
gravy. May maanghang po siya. Tapos dinagyan ko po siya ng cheese. Yung sa popcorn. Yung powder cheese. So yan. Ano siya na kasi maingay po. May naglalaro na po dyan sa labas ng basketball po. Kain na tayo. Yung request ni Albert and Regan. Tataw po sa'yo. Si Albert and Regan po. Ayan. Ito na po yung request nyo na mukbang ng fried chicken daw po. Masasaid mo sa sarap. Suot sa laman. Ayan. Tapos nali sa gravy. At kagatina. Sarap. Ayan. Tapos nali sa gravy. At kagatina. Sarap. Meron. Diyan mo na iinom. So, yan ka. Tayo ulit. Manghang. Dinala-dala mo to eh.
kapal ng puso. Naramdam ko na yung anghang ng sige po. Nabigay na dun. Harap. Gusto na yung pipino. Yan. At tangsok. At inom. At sasaw-saw. Yan, sa gravy. Nagpawisan po tayo. Ng manok. So, yan. Shout out po kay Albert Enrigan po. Siya po yung kuwan ulit po. Siya po yung nag-request po na fried chicken mukbang po. So, yan po. Nandito na lang po at thank you Lord. Please subscribe my YouTube channel and click all the notification bell para laging updated kayo sa aking mga video. At please like, share, and comment po. At yan po. Hanggang dito na lang po at ingat and God bless po sa ating lahat. So, kakaiba pa ako. So, yan po. Bye!